SMNI Truth That Matters Pwede po bang kasuhan ng isang dayuhan ng anti-human trafficking? Yes. Pwede kasuhan ng isang dayuhan ng human trafficking kung ginagawa niya ang pag-recruit dito sa Pilipinas. Ginagawa niya ang pag-recruit ng isang Pilipina para maging sex slave, para sumali sa pornographic video, mga ganon. So that is part of, that is in violation ng human trafficking law. Alright, kay Mark, may mga nagre-request dito da? kung baka raw pwede mo malekturan ang ating mga kababayan, Law 101. Wow, lecture, ha? Huh? <laughs> <laughs> kung paano po ang pagpuproses ng paghain po ng isang criminal complaint. ah uh, in criminal complaint, may tinatawag tayong inquest. Yung inquest, pag caught in the act. But in this case, normal situation. For example, may gusto kang idemanda na tao hmm. kasi chismoso. Kasi sobrang marites, pinopost ka sa Facebook, pinahiya ka sa Facebook. Anong gagawin mo? Gagawa ka ng counter affidavit. Gagawa ka ng counter affidavit, tapos yung counter affidavit na yan, isadmit mo sa Office of the Prosecutor kung saan nangyari ang krimen. So yun yan. Isadmit mo doon, then the city prosecutor will, uh, will submit a eh yung tinatawag na sampina. So bibigyan yung yung komple, yung, yung yung akusado or yung respondent to respond sa sa reklamo mo. Pagkatapos, pwede mo din sagutin yung kaniyang sagot. So yun ang tinatawag na normal preliminary investigation. Ibig sabihin, bago ang kaso aakyat sa korte, may mga tinatawag na preliminary investigation. Ang preliminary investigation, hindi yan pinag-usapan dyan sa preliminary investigation kung guilty ang akusado ang pinag uusapan dyan, may probability ba of the commission of the crime? So, hindi issue dyan na guilty ka ba o hindi ka guilty. Doon yan pag-uusapan sa korte. Ang pag-uusapan sa, sa provincial prosecutor or city prosecutor, whether or not there is a probability of the commission of the crime. Pag may probability of the commission of the crime, the city prosecutor or the provincial prosecutor will recommend for the filing of the case so, na -file na sa court. So, pag na-file sa court, the court will issue a warrant of arrest. Pagkatapos, pag nag-issue ng warrant, pwede, pwedeng i, pwede ka mag-file ng bail. But don't forget, ang court, at uh, the, the office of the prosecutor will only recommend kung magkano ang bail na i na ibayaran mo magkano ang bail but the final say is the court the court for example sabi ng piskal mm. 100,000 ang piyansa pero sabi ng court, no only, 50,000 lang ang piyansa. Pwede yan. Pag may 50,000 ang piyansa, pwede ka mag-bail. But before bail, don't forget this, MJ, in bail law, before ka, bago ka mag-bail, kailangan ma-arresto ka muna. Hindi pwede mag-bail habang nagtago ka. Kailangan ma-arrestuhin ka muna or mag-surrender ka muna bago mag-bail. Ibig sabihin, the court or the, the law enforcer should have jurisdiction sa'yo. Kailangan, you are, you are in custody bago ka mag-bail. Paano? Kasi ang purpose ng bail is, naka-custody ka, magbayad ka doon, pero hindi bayad yan na na bayad yan kasi pwede, ma, pwede man kuning mo yan eh after ng kaso. So, ibig sabihin, kailangan nasa custody ka muna bago ka mag-bail. Pag may, pagkatapos ka mag-bail, so pwede ka nang, pwede ka nang, uh, uh, hindi ka na makulong, tapos tuloy na ang kaso. Pag kaso naman, MJ, sa may bago bago mag-start ang trial, mm. may tinatawag tayong arraignment. Ano ba yung tinatawag na arraignment? Tanungin ka ni Judge, Hoy Pedro, guilty or not guilty? Gano'n yan? Guilty. so yeah, guilty! ah, <laughs> oh, okay. Pwede na si Judge mag-decide. Kulong pwede, na. <laughs> pwede mag decide. But of course, still based on the evidence part, hindi naman pag siya may guilty, automatic kulong na. The judge will still uh, interpret sa mga evidence. Yeah. So, pw pwede pwede yan. Pwede rin siya pwede yan. Not guilty. Yan. Normally, pag not guilty or, for example, si accused, talagang yung judge, guilty or not guilty, si accused, hindi na siya salita. Tahimik. So, ang gagawin ni judge, the judge will enter a plea of not guilty. O, sige, not guilty ka na. So, ilagay doon sa record, not guilty. Then, doon pa lang mag-start ang trial ng isang kaso. Naku po. O, uh, gano'n pala yan. Oh, Maba-habaan. Tapos, pag trial na trial proper na ko Mark, harap para na kayo doon sa sa korte. Eh. Harap-harapan sa court but ang ang issue naman sa trial trial proper mm. is whether or not you are guilty. But guilt kailangan ng guilt is guilt beyond reasonable doubt. The accused is still presumed innocent. Is always presumed innocent then the prosecutor will has the burden of proof. The prosecutor will be the one to present evidence na guilty yung isang akusado. Kasi si akusado, wala siyang obligasyon na magpresenta ng ebidensya na inosente siya. Kasi inosente talaga siya. Si, si, si prosecutor, siya ang may obligasyon. Siya ang may obligasyon na magpresenta ng ebidensya na guilty ang isang akusado. Kung hindi niya magpresenta ng ebidensya yan, walang gagawin si judge but to acquit the accused. Ganoon yan. Oh, malalim pala, Kuya Mark, at marami ang mga proseso. Kaya minsan, eh, pag ikaw ay nagahanap ng automatic na at nagkaroon ng kasuhan, ba hindi mo makukuha yan agad? Eh, hindi ka, kasi may tinatawag tayong due process. Yeah, because the word. ang Pilipinas kasi, we are a court, ang, ang court natin or ang go government natin is a court of law, government of law, not of men. Ibig sabihin, the judge should decide based on law, based on evidence, based on jurisprudence, not based on public opinion. Kailangan ang judge hindi dapat ma-influence sa public opinion. Mm. Kailangan ang judge to decide based on law. Ano yung batas? Yung pinag-usapan natin, for example, human trafficking. Ano yung batas? Ano yung eminensya? Ano yung Supreme Court jurisprudence na applicable sa kaso na yan? Diyan dapat mag-decide ang judge hindi pwede si judge mag-decide kasi sa, sa labas ng court, dami nag-rally doon. Dami mga ingay doon na mga na nag na i-convict o i-acquit ang isang akusado. Hindi yan dapat i-consider ni judge. The judge should consider only tatlong, tatlo lang dapat i-consider ni judge. Batas, jurisprudence, at saka ebidensya. Yun lang ang dapat i-consider ni judge. Ang tanong, anong ebidensya? In trial practice, MJ, may tinatawag tayong law on evidence. Mm. Hindi lahat ng ebidensya admissible in evidence. Iba yung tinatawag na admissibility of evidence, iba naman yung tinatawag na credibility of the evidence or yung tinatawag na uh, magagamit ba yung ebidensya laban sa isang akusado. Iba yung admissibility or credibility of the evidence. Ang admissibility, admissibility of the evidence, may rules of court tayo dyan na, Uh, admissible ba yan o hindi admissible. Like for example, yung drug case. Kinuha yung drug sa bahay mo. Walang search warrant. Sabi ng batas, that is a fruit of a poisonous tree. Mm. Not admissible as evidence. Assuming may search warrant, may drug sa bahay mo na nakuha, admissible as evidence. Issue dyan is admissibility. But ang tanong dyan, is it credible? Nag-follow ba yan sa chain of custody? Baka, baka ngayon, Drugs yan, tapos hindi pala drugs yan, hinaluan pala yan ng mga tawas. Hinaluan pala yan ng baby powder, for oh. example. Is it considered a drugs? Like for example, a coffee. This is a one cup of coffee. This is a pure coffee. Paano kung lagyan natin ito ng drop ng shabu? Is it considered a shabu? Ibig sabihin, may tinatawag tayong a quantity of a drugs. Mm maging full cup of shabu bang itong baso na ito kasi nalagyan ng shabu? So, kailangan i-consider yan ng court. Kasi iba yung tinatawag na admissibility of evidence, iba yung tinatawag na credibility of the evidence. Like for example, chain of custody. Kailangan properly documented ang ebidensya pag transfer from the police, going to the prosecutor, going to the court. Properly documented yan. Kailangan nga ng mga media dyan para mag-witness -mag how to the how is the transfer of the evidence. Otherwise, pag na-violate yung chain of custody, the accused should be acquitted by the court. Naku. Kaya parang oh. yan yung nangyari yung sa recent case, kaya Mark, sa anak ni SOJ, Remulia. Yes. Chain of uh, custody. Chain of custody ang hindi na- Na-establish. Na-establish ang chain of custody kasi yung paglipat from one one person to another person to another person, not properly documented. So ang issue kasi dito, in the rule of the evidence, iba yung admissibility of evidence, iba yung tinatawag na credibility of the evidence. So may iba tas tayo dyan, which we will discuss later on, ano yung tinatawag na law on admissibility of evidence? Ano naman yung batas about law about credibility of the evidence? Alright, may tanong si, may follow-up question. Paano po, Kuya Mark, kung ang ay nakabase sa labas ng bansa at gumagamit ng connections dito sa Pilipinas? Liable pa rin po ba siya sa human trafficking? Ang under the Philippine law, we follow the law on territoriality when, when we talk about criminal cases. Ano ba yung tinatawag na law on territoriality? We say law on, law on territoriality, MJ, ang ibig sabihin doon, kailangan the crime must be committed within Philippine jurisdiction in order for the court to acquire jurisdiction. Okay, for example, may pinatay sa Amerika. Can you file a case here in the Philippines? No! Bakit? Hindi naman pinatay dito sa Pilipinas. Pinatay doon sa Amerika. So doon mo i-file ang kaso. Kasi sabi na batas, when you say criminal cases, under Philippine jurisprudence, MJ, this is about Philippine jurisprudence. Kasi mm. may ibang bansa, they follow law on nationality. We say law on nationality, kahit nangyari ang krimen dito sa Pilipinas, pwede silang idemanda doon sa China. Doon pwede silang idemanda doon sa Japan, for example, because they follow law on nationality. Kahit na nangyari ang krimen dito sa Pilipinas, kasi ikaw ay isang hapon, ikaw ay isang incheck, pwede ka i sa sa bayan sa bayan kung saan ka national that is that they follow that law mm. but in the philippines under conflict of law or private international law we follow territoriality principle we sit, we follow territoriality principle under private international law kailangan nangyari ang krimen sa pilipinas bago dito i ang isang akusado dito sa Pilipinas under the principle of territoriality in private international law or conflict of laws. Alright, kaya pala maraming nagpupunta dito ng mga kriminal. Ah, oh, may mga ganun kasi iba <laughs> ang Pilipinas sa uh, may may pilap may tinatawag tayo law on territoriality. Alright, right, uh, from Marisol Domingo, attorney, paano po kung ang isang biktima ay binabayaran sa pagbebenta ng internal organs? Maari rin po bang bailable ang nag-inganyo na magbenta sa human trafficking. Available ang kaso kasi hindi naman yung qualified. Qualified human trafficking. Pero kung regular na, for example, parang kiapo na, nagbentahan ng sexual organ, ano, sexual organ, yung internal organ. Limang tao. May, may, may isang tindahan doon sa Kiapo, for example, ang trabaho lang niya is nagbenta ng mga internal organ. tatlo mm. Tatlong tao, apat na tao. That's already qualified human trafficking. Pag qualified human trafficking, nanbailable na yan. So, yun na sabi ng batas, basta more than three or ginagawa ng sindikato or yung yung biktima is bata or or gumag kunwari adoption para totoo human trafficking pala qualified human trafficking pag qualified human trafficking that is already non-bailable. Alright, kaya Mark, uh, bago tayo magtapos, eh, meron pala tayong ano ha, Facebook page. Baka pwede mo ma-invite yes. sila na may like ang ating Facebook yes, sa Pinoy uh, Legal Minds. Hanapin niyo na po sa Facebook natin, Facebook uh, sa facebook.com, uh, sa tinatawag na Pinoy Legal Minds. I-search niyo na po, Pinoy Legal Minds. Nandiyan yung pagbubukha ko at saka ni MJ. Patay tayo. <laughs> <laughs> Baka hanapin tayo. <laughs> Pero Mark, uh, ano po bang moral lesson natin sa ating paksa ngayong umaga? Ang human, uh, ang moral lesson natin, pero ang tao kasi, MJ, mapilipino ka man o hindi, mm. may dignidad po tayo. May values po tayo. Hindi tayo for sale. Hindi tayo dapat ibenta kahit sino. So, yun ang, yun ang tinatawag na human trafficking na hindi tayo for sale. Hindi binebenta ang any of the internal organs na isang tao. Yun ang value dyan. Kasi, may dignidad ang isang tao because we are a part, that's part of human rights. Alright. Maraming salamat kayo, Mark. Saan po nila kayong mapapanood? Bukod po sa ating palatuntunan. For more legal advice, please follow me sa Facebook page natin sa facebook.com slash Mark Law youtube.com slash Mark Tolentino Law Blog and please call me for more legal advice sa 0917-329-5353 0968 1912. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Maraming salamat sa ating buting pastor, Pastor Apollo C. kibuloy sa pagbibigay po ng pagkakataon sa ating programa, na makapagbigay po ng kaalaman at ituro po ang ating karapatan batay po sa batas. Next week po ulit, huwag kalimutan, tuwing Sabado po ng umaga, dito po sa SMN News. Papapanood ng National TV, ating pong palatuntunan, Pinoy Legal Minds. Subscribe to SMNI News Channel and turn on the notification bell to keep you up to date. Also, visit our official social media accounts and join our community on Viber and Telegram.